No, ilang taon ba para maging isang ganap na doktor at ilang taon ang idadagdag para maging espesyalista? So, yan ang pag-uusapan natin. A few days ago, kausap ko yung isang pasyente ko and nagtatanong siya, "Dok, yung anak ko interesadong mag-doktor. He wants to pursue medicine. And ilang taon ba talaga ang pag-aaral at kaya ba ng anak ko yan, Dok?" So, yun yung mga tanong ng mga parents sa akin as a doctor. So, pag-usapan natin ang journey ng doktor mula sa pag-aaral, sa training, hanggang maging espesyalista. By the way, this is Dr. J. Isa nga pala akong internist and cardiologist para sa thejavisons channel. Marami tayong video, mga health information video. Hanapin lang ninyo sa channel kung ano yung applicable, yung tingin ninyo makakatulong sa inyo na maging healthy kayo. To begin with, ang first step para maging doktor ka ay kailangan mo mag-take ng tinatawag natin Bachelor of Science course. So, usually ang tawag nila doon pre-med course kasi ipiprepare ka para sa pagpasok mo sa medisina. And it will take you 4 to 5 years depende sa course mo. Ang mga pre-med course ay pwedeng BS Biology major, merong pharmacy, may medical technology. So, marami namang mga pre-med course. May physical therapy. So, depende na lang kung ano yung gusto mong stepping stone para ikaw ay magmedisina. So, 4 hanggang 5 taon. At depende rin doon sa kukunin mong pre-med course. Kung ito ba ay may kasamang board exam at syempre yung thesis niya. So, you have to finish lahat ng requirements na yon ng pre-med mo. At pag may diploma ka na, yun yung pwede mong gamitin para sa pagpasok mo sa medisina. But wait, there's more. Hindi lang pala kailangan mo ng diploma doon sa pre-med course mo. Pagdating mo ng 3rd year pa lang ng inyong pre-med course, kailangan mo mag-take ng NMAT. Ito isang examination, para siyang board exam na rin, no? Para ma-check kung mataas ba yung grado mo, yung grades mo doon, yung average mo. Para kasi yung bawat med school may kanya-kanyang score na tinatanggap. Yung iba tinatanggap ng 90 pataas, yung iba naman 80 pataas. And yung tinatawag nating entrance exam at interview, kailangan maganda rin yung score mo because very competitive ang College of Medicine. At pag napasa mo na ang iyong NMAT, entrance exam, interview, may diploma ka na ng pre-med, pwede ka na sa College of Medicine. Marami namang College of Medicine sa Pilipinas. And ito na yung tinatawag natin sleepless nights. Ito na yung sobra sa gising, kulang sa tulog. So, kaya yung medicine proper, it will take you 4 years ang medicine proper bago ka magkaroon ng graduation. So, another 4 years ng medicine proper. Yung first 3 years, it's more of theoretical classroom yan. Okay, yung setup niyan. May teacher, may classroom. And then, yung fourth year mo, ito naman tinatawag natin clerkship. So, isasabak ka na, ilalagay ka na doon sa hospital, mag-start ka na mag-duty. So, mag-duty ka sa different specialty. So, yun yung tinatawag na clerkship. Ito yung pang-apat na taon. Ang pinakamahirap ay yung first 2 years ng medicine. Because dito ka magku-culture shock. Iba kasi ang pre-med pagdating mo ng medicine. Yung mga subjects dito, andito na yung anatomy. So, sa anatomy, ito na yung meron kayong cadaver. Ito na yung magdadissect na kayo ng totoong tao para aralin yung mga parts ng tao. So, dito maraming nahihirapan sa first year. And then, medyo marami rin nahihirapan sa second year. Once na ma-reach mo yung, matapos mo yung first and second year, mas madali na because more of clinical side na yung third year. And clerkship na yung fourth year. So, lahat to may tuition fee from first year to fourth year ng medicine. And I think ang tuition right now is mga 150K and up. Nung panahon ko, 21,000 lang. So, swerte ko pa, inabot ko pa yung ganung presyo. Pero malaki na rin siya during that time. So, after 4 years, gagraduate ka na ng College of Medicine. So, graduation na yan. Ang kagandahan sa medicine, sa first 2 years, sa first 3 years pala,
ang uniform mo is may kwelyo pa. Ngayon, gusto mong makatungtong ng fourth year, yung clerkship. Ito yung umiikot ka sa different specialty. Isang buwan ka sa medicine, isang buwan ka sa pedia, isang buwan ka sa surgery, isang buwan ka sa OB. So, ganun po yung clerkship. So, kung ano yung mga ginagawa ng mga doktor, sinasabayan mo na sila. Plus, examination. And bago ka mag-clerkship ng 4 years, after 3rd year mo, kailangan mong ipasa yung comprehensive examination. So, may kompre. So, ito rin yung isa, parang ang nagbo-board exam uli. So, lahat ng subjects na tinake mo ng first 3 years, dapat maipasa mo sa isang malahabang examination para maging 4th year ka. Pag hindi mo napasa yung kompre, hindi ka pwedeng mag-clerkship yung 4th year. Graduation na yan. However, hindi ka pa pwedeng mag-take ng board exam. So, kailangan mo ngayon ng pang-5th year. Yung pang-5th year mo, ito yung tinatawag na internship. So, merong matching, hospital matching. So, mag-list ka ng hospital mo, kung ano yung gusto mong pasukan na hospital, and then, magkakaroon ng matching kung tatanggapin ka ng bawat hospital. Ang kagandahan sa internship, yung pang-5th year mo, number one, wala ka ng tuition fee. Okay? Wala ng tuition fee. So, hindi ka na hihingi ng tuition fee ka sa parents mo. And, second is, ano na ito? Ito yung ibang hospital, they give allowance. Yung tama lang na pangkain. So, yun yung kailangan mo sa internship. At yung pangatlo is, may expose ka na talaga, may immerse ka na doon sa ginagawa ng mga residents. So, dito ka na makakapamili or most likely yung perspective mo, yung idea, kung ano bang gusto mong i-pursue after mo nang mag-take ng board exam. So, dito na de-define kung ano yung gusto mong pathway once you do yung internship. Ito yung panglimang taon. After ng 5 years mo ng medisina, ito na yon, this is it. Pwede ka na mag-board exam. Ang physician's licensure examination, binibigay siya 2 times a year. During our time, it's August and Feb. So, I think may changes ngayon because of pandemic. Pero it is given 2x a year. So, you have to pass yung physician's licensure examination para maging certified ka na doktor. So, ito yung dream. Ito yung talagang tatalon ka kapag nakita mo sa na pumasa ka na ng medisina. Ikaw na isang certified physician. Ikaw ay isa ng doktor. So, it will be a very proud moment. Not only for you, no? Sa sarili mo, kundi doon sa parents mo na talagang man nagsakripisyo. No? And, iba yung feeling once you pass the board exam. Kasi yung hardship nung from pre-med to med, and yung training, yung sleepless nights. So, natutulog ka lang once every 2 days. So, ganun po yung training pagka nasa medisina ka na. Kaya sabi ko, lagi kong joke yun eh, mabilis lang panahon kapag nag-medicine ka kasi hindi ka natutulog. Lagi na araw. So, yung 2 araw, parang 1 araw lang sa'yo yun kasi umiidlip ka lang. So, mas mabilis lang matapos talaga ang medisina. Ngayon, kapag pagkapasa mo ng board exam, ikaw isa na doktor. So, what's next? Doc, anong next? So, dito na ma-define naman kung anong klase ang gusto mong pathway. Pag doktor ka kasi, maraming options. Okay? Pwede mong hindi ituloy ang pagiging doktor. May nangyayari po niya, no? Nagpo-pursu sila ng ibang career. So, second, pwede ka sa research. May mga research companies po na kailangan ng mga doktor. So, kung ang personality mo is more of research, you can go sa research. Doon mo enhance yung skills. So, magtitake ka ng ibang course about research. Iba naman, academe sa pagtuturo. They go into sa academics naman sila. So, they teach doon, not only sa College of Medicine, but also in College of Sciences. So, yun yung kailang pathway. And yung isang pathway naman is clinician. So, gusto mo nang mag-serve sa community mo, so pwede ka nang mag-clinic, tumingin ng pasyente. And, yung isa naman, aside from being a clinician agad, is tinatawag nating you take one step further.
So you will take your residency training program. So sabi mo sa parents mo, ma, pa, magre-residente ako. I will take a specialty. So ano naman ang mga specialty na available? Ito yung mga internal medicine, kung gusto mo mga adult patients, or kung gusto mo naman bata ang hawakan mo, you can go to pediatrics. O kung gusto mo naman, nasa operating room ka lang, gusto mo yung nandun sa loob ng operating room, maraming inooperahan, so you can go to surgery. Or partner ng surgery ay yung anesthesiology. So yun yung mga training na pwede nating puntahan. Yung iba naman, they want to go yung OBGYN. Okay, yung pagpapaanak. Yung iba naman, opera sa mata, ophthalmology. Yung iba naman, specialista sa head and neck, yung EENT. So, yung medicine, pedia, it will take you mga 3 years na training sa hospital. And then sa OB, it will take you 4 to 5 years, surgery 5 years. Ofta, I think 3 to 4 years and ENT 4 years. So, ganyan kahaba. So, after medicine, after board exam, you will need to train na additional 3 to 5 years. 3 to 5 years na training. So yun na yung specialty mo. Ito na yung focus mo kung anong gusto mong specialista kapag ikaw ay naging doktor. Sa amin, in my case, I took internal medicine. It's an additional 3 years na training. So, ang kagandahan naman sa residency, wala na siyang tuition. So, meron ka ng allowance from the hospital. Magkakaiba yung allowance na yan. Kung mapunta ka sa private or government hospital, syempre pag government, mas mataas ang allowance mo. Pag private, mas mababa ang allowance and different yung training. So, after ng residency training program mo, mga 3 to 5 years yan. So, sabi, Doc, what's next? Ano bang next? Anong next step? Gusto ko pa i-pursue. Gusto ko pang ituloy yung training. Gusto ko pang mag-aral. So, after residency, kailangan mo munang ipasa yung inyong diplomate exam. Ito yung mga specialty board. So, in my case, sa akin yung specialty board ng internal medicine. So, additional board exam yan. So, kailangan mo paghandaan din yan, yung examinations na yan. Kailangan mong ipas para maging certified ka na specialist. And hindi lang pala siya, hindi lang siya written examination. Meron din siyang kasamang oral examination. So, you have to pass both written and oral exam ng inyong specialty. Okay? So, after nyan, ikaw na isang ganap na specialist. And then, kung gusto mo pa, Doc, gusto ko pa mag-sub specialty. Ayoko lang ng specialty. Gusto ko ng sub-specialty. So, it will take you additional 2 to 3 years na sub-specialty. On my case naman, ang kinuha ko is cardiology. So, adult cardiology, it took me another or additional 3 years sa heart center na mag-training. So, katulad ng residency, wala na rin siyang tuition fee, but you have an allowance. So, additional 3 years nang walang tulog. Ang tulog mo is 1 in 2 days. So, ganun. Konting tulog lang naman kasi. Kaya, mabilis lang yung 3 years na yan. And, hindi natatapos yan doon sa training. Kailangan mo ulit ipasa yung written tsaka oral examination ng iyong subspecialty. So, kailangan mo ipasa para magkaroon ka ng certification na ikaw isang diplomate and fellow ng subspecialty mo. In my case, sa Philippine College of Cardiology. So, yun. So, kailangan mo ipasa bawat training, written, and oral examination. So, yun na. Pag nagawa mo yung additional 3 years na yan, ikaw na isang ganap na subspecialist. Whether endocrinology yan, cardiology, pulmonology, iba-ibang system na yan. Okay? So, Doc, meron pa bang dagdag? Yes, meron pa. Kung hindi ka pa nagsasawa mag-aral, hindi ka pa nagsasawa mag-training, pwede pa. Meron tinatawag tayong clinical research fellow, yung sub-sub specialty. And it will take you additional 1 to 2 years. So, depende doon sa training program. Yung iba, kadalasan, additional 1 year. And you have, may examination pa rin na you have to pass. And you should have also a research. So, by the way, yung
residency training program, bukod pala sa examination na written and oral, you have to produce one research paper. And then, yung fellowship mo, yung special subspecialty mo, you also have to make one research paper. And then, yung additional sub-sub mo, aside from passing the examination, additional research paper. So, meron kang, bago ka matapos ng sub-sub specialty, meron kang tatlong research papers na matatapos and hopefully mapublish. So, lahat-lahat yan. Dok, ang dami mo namang sinabi. May pre-med, med, may internship, may residency training program, may fellowship, yung sub-specialty, and may yung sub-sub-specialty. So, anim na steps yan, Dok. Ilang taon na yung total? So, kung ibabase natin ngayon sa K-12 na age na mag-i-start ka ng 17 years old, the journey to become a sub-sub specialist, it will take you around 18 years. So, kung yung 17 years old plus 18 years ng training, study and training, so, matatapos ka more or less mga 34 to 35 years old. So, yun po yung journey para maging isang doktor, specialist, and subspecialist. So, kung 17 years old ka, natapos ng K-12 mo, mag-a-add ka ng additional, the most will be 18 years. So, you will be done by 35 years old. So, medyo mahaba po, mahabang journey, mahabang pasensya, mahabang training, mahabang physique, no? Hindi lang doon sa pasensya, pati yung sa financial side na kailangan ma-pursue yung inyong dream na maging doktor. Ang kagandahan naman yan, merong mga scholarship na ino-offer yung mga College of Medicine. Kung ikaw ay bright student, you can avail ng scholarship para mas konti ang tuition o mas libre ang tuition mo. And pag natapos mo na lahat yan, ang training na yan, ikaw ay isang 34 or 35 years old na, ang next question, saan ka magpa-practice? Di ba? It's another issue. Ibang topic naman yan, no? Hanggang doon lang tayo sa topic ng pagiging specialist. So I hope marami kayong nakuha na data or pointers kung ikaw ay gustong maging doktor. And you have to bear in mind na hindi lang yung journey, yung duration, yung tagal ng aral at training ang importante dyan. Because habang dinadaanan mo yan, nade-develop yung character mo, yung personality mo, yung attitude mo, yung pagiging humble, madidevelop mo siya as you go in your training. And yung clinical skills na very important once na maging doktor ka. At ang gusto ko lang i-impart dun sa mga gusto mag-doktor is you go for the best, no? Huwag tayong maging mediocre na tama na yan, okay na yan, sapat na yan. Hindi. Pag naging doktor ka, dapat ang attitude mo, yung best dapat ang ma-attain mo. Because once you go to clinical, once you go to practice, ang gusto mo, yung best doon sa pasyente. So, thank you again for watching our video. This is Dr. J, ang inyong internist and cardiologist. And see you for more videos ng The Javisons Channel.